Andito tayo ngayon sa Jaro. Okay? So sa mga hindi pa nakapunta ng Iloilo, today is the feast of Nuestra, Señora de la Candelaria. Okay guys, so ngayon medyo malayo tayo sa cathedral kasi hindi tayo makapasok doon. Nakapila ka before makapunta pero gala muna tayo So you can see here na ang daming bulaklak. So bibili tayo ng orchids kasi favorite ko yung orchids at saka roses. Pero yung budget ko is 50 pesos lang guys yung budget ko for every flowers. Okay, so tara, manungko tayo. Nawala ka na sa cutting sa mga orchids ng ordinary na? Nami, alam mo na, ano ni klase orchids man? Ano na siya ya? Ari mo nga brain no? Oo, ito. Baby pa to. Ari ganin namin 1 baklo 150. 100 Okay, ito guys, 75 pesos pero nakuha ko kay Manang 50 pesos lang. Manang ano pa dahil isa? Ano ni color yan nang? Ano lang isa na Nang ano ni color yan sini? ang red orange. Red orange? Ano nang nagatubo-tubo ni nang oh? Spray na lang niya nga bird's nest. Okay. Ano ni color yan? Ano ba? Red Red orange nga. Ang ordinary lang, ning non-stop lang bala mang bulak ka mo ne? Deso nang ariyaw? Ang daw pink na pink spread lang. Pink spread. Kita mo na ang daw pink. Yung ganito guys, ito daw ito yung flower niya. Tapos yung ganito, ano din to siya na, ari na nga. Wow, ito yung flower niya. Ano pa ang color mo ma? Wala ang 20, tag 50 na subong. Si 75 ni ganit o tag 50 lang. Are ya? Nabilit, hindi ako nabilit. Are? Saka yung ganito guys, ito yung ano niya, ito yung flower niya. Ito yung mga nabili kong orchids dito sa Jaro, Iloilo City. Ay pa, ako niya. Pasaway ka talaga, Teach. Di nga pwede. Pagpila ni siya na? Grabe ba? Ang mga saha, pagpila? Ano yun, Teach? 50 pesos? Really? 50 pesos lang kasi budget ko eh. So di nang saha na. Balik kayo dapat lapad ni siya mo ginatamnan. Hindi mo na gamon. Ang tawag lang sa pag. Hindi lang taon ko. Okay guys, 50 pesos lang daw yung hindi ko alam kung anong saha. Ano ba talaga ang saha, Teach? Bulb na. Ha? Ang mo ni sa bulb. Bulb. Okay. Ang hangya color yan muna. Ito na. Amaryllis. Anong pala sa pula? Amaryllis. Anong tawag dito? Bulb? Bulb. Okay, ito yung bulb, guys. So, ito yung... Okay, so for 50 pesos lang kasi yung budget ko, 50 pesos lang. So,
Okay, so 50 pesos. This is the bulb of that flower. Okay, thank you, Pula na madam. siya pala, ma'am. Nasigurado na nga mo na siya na Oh, nga. pula. Ari ang pula. Amo na sa. Ari amo ning white thread amo na oh. Titi na itong baklon. Ang bali pula ko no. Pula. Pero may sa. Pero ganda ko. Amo sigurado na nga mo. Ang Hindi kulit. naman- Oo nga, Teach. Ano ba? Thank you so much. Guys, again, for 75 pesos, tinawaran ko naman ng 50 pesos lang. Ano yung tawa? Anong ngalan niya? Okay, ito yung mga nilalagay sa mga landscapes. Tangga. Hambali la ko kundi amo mabukla na ni boss. Ay, red orange. Kani yung atong red na nga. Mas rare pag ini may white siya. Oh, you know. Ang ano, variegated. Hindi ko Oh? na black. Actually, nanamian ng... Isang variegated. Oo, gusto ko pure. Pure mo wa. No, gusto ko red. Bloody rose. Bloody rose. Ari Bloody Rose. Baka Bloody Red, Teach. You know, guys. pag ano angga, pag Ay, angga. pila na ganing original? Yan nga price ng? How much is the original price? 150. Tapos tinawaran ko ng 100 pesos lang kasi 100 na lang yung pera ko dito. 100 na lang yung pera ko. No? Dalawa ko nino. Isa lang. Nang wish me luck nung basa. Madamo ni maglantaw sa ako nga vlog nung. Okay, so this is American rose na siya. Okay, one of my favorite flowers kasi guys is roses. Yeah, thank you. Yay! Sa halagang 100 pesos. Okay guys, so dito na tayo ngayon sa bahay. So sa halagang 500 pesos, ito yung nabili ko. Okay, imagine yung paso is 4. Okay, so 50 pesos siya. Tapos, yung 100 pesos na orchids, nakuha ko lang to. Okay, 50 pesos each. Okay, grabe yung tawad ko sa mga orchids na to. Okay, so iba-ibang kulay. Okay, kasi lagay ko dito yun. Okay, the next vlog. So, look sa driftwood. And then, at saka yung meron akong bulb. Hindi kanina. Okay. 75 pesos, 50 pesos din yung nakuha ko. Kasi 50 pesos lang yung budget ko guys for each plant. Dapat huwag na akong sumobra doon. At saka ito yung variegated din. Okay, so 50 pesos lang. Okay, dito ko lang muna ilagay. And then, meron sa ako dito. Okay, so 75 pesos pero 50 pesos din yung nakuha ko dito. Okay, so lagay natin yung collections ko at saka yung favorite ko na rose. Okay, American rose. 150 sana yung original price. So, nakuha ko 100 pesos lang. Okay, so okay, so ito yung mga napamili ko guys sa Jaro Plaza. Okay guys, ito yung mga pinamili ko kanina. So, okay, dito ko kasi ilalagay ito. Okay, so papalitan ko yung mga ibang plants dito. Kasi talagang orchids yung ilalagay ko dito sa driftwood. Kasi wala pa nga akong orchids last time, so kanina lang ako bumili. Okay, so watch out for my next vlog.
Okay, hindi ko pa kasi ito nag-vlog yung mga plants collections ko. Okay, so bye for now and watch out for my next vlog. Papalitan natin yung mga plants dito or lagay ko na lang yung mga orchids dito sa driftwood. Bye!